welcome to another vlog. So, gagawin ko ngayon ay isang vlog na hindi pa nagagawa ng kahit na sinong tao o celebrities. Wala pang nakakaisip nito, ako pa lang. So, ngayon ay magkakaroon ako ng house tour habang madilim ang panahon. Madilim ang paligid pala. Habang brown out. Okay? Wala pa nakakagawa niya. Ako. Hello guys, magpapa-home tour ako ngayon. House tour, home tour, whatever. Basta house tour. So, katatapos lang ng bagyo, gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang nasa loob ng bahay namin pag walang kuryente. So guys, ito ang aking room. Oh, dito nakalagay ang aking kama. Hulaan nyo kung saan banda. Pero, ang kulay ng kama ko ay brown. Gusto ko kasi mga earth tone. So, ito yung pinakabit kong blinds. Hindi ko alam kung blinds yan. Pero, since ayoko yung naglalaba palagi ng kortina, so, nagpakagastos-gastos ako dyan. So, sa ilang taon na pwede mong gamitin, ilang powdered soap din ang matitipid mo. So, dito guys, ang aking walk-in closet. So, dito yung damit namin ng asawa ko. At saka, yung iba't ibang stuff. Stuff pa yun. Tama. Yung kortina, lahat dyan. Then, sa walk-in closet ko, nandito din yung isang door papunta din sa CR. Kasi, conjoint tong CR na to. Conjoint o conjuring? Hindi ko, bala na ko. Conjoint. So, this is my room. At mamaya, isusunod ko naman ang aming CR. So, andito na po tayo ngayon sa aming CR! Taran! House tour! House tour pag brown out. Okay? Pakita ko sa inyo ang aming CR. Okay. Ito yung door. Maliit lang siya. Though may... Yan. Sa likod ko ay ang toilet seat. Tapos, so, andito yung mga gamit namin. Shower, like that. And also, so, since walang tubig ngayon, may timba kami dito. Ang lababo. Teka lang. Lababo. And also, the shower. Okay. Malit lang yung CR namin. This is the door na nakakonjoin sa room ko. Pinasadya kong isa lang ang CR dito sa taas kasi ako din ang maglilinis. Ako din ang magsasakripisyo. So, isa lang, maliit, para madaling linisin. Kasi yan sa mga tips ko, sa mga magpapagawa ng bahay. Nakita nyo lang ang CR nyo. Kasi ang hirap magpulo ng buhok na hindi sa'yo. Mga kasama mo sa bahay. So, yung mga libag-libag, mahirap. Sobrang hirap. So, mas maganda pag maliit, pero cozy, nice. At, yung yung super madaling linisin. So, yan ang CR ko dito sa second floor. So, punta muna tayo sa rooms ng mga So, ito ang second room, ang room ng bunso kong anak. Hindi ko sasabihin kung anong pangalan niya. Yan. Malit lang siya. So, pasok mo, makikita mo kagad ang kama niya. Hulaan niyo din kung saan, pero brown siya. Yan din ang kortinang pinakabit ko. Simple lang itong room niya. Ganun din katulad sa akin. Para madaling linisin. So, may cabinet, built-in cabinet. Ayan na. Yan. Dito sa side na ito ang built-in cabinet. So, yan lang. Kapagpagalitan ako. So, ito naman ang third room. Sarado siya. Ibig sabihin, may tao siya. Tao ba siya? Hindi ko alam. Ito ang room ng pangalan. Tcharan! Nagpapa-house tour ako ng brown out. So, dito, ang room ng anak ko. Tapos, katabi nito ang bookshelves. Entertainment din to. Entertainment tong location na to. Entertainment, wherein you can put your sofa and also another set of television. Here. May sofa, may cabinet. So, this is a hallway. Yan, hallway. 360 yung ginawa ko pag-ikot. So, yan. Meron dito, ano tawag dyan? High ceiling kasi. Kasi para daw, medyo ventilated ang area. Or bahay. Mataas. Teka lang ha. Ayan. High ceiling po yan. Ha? Okay, dito. Tcharan! So, meron dyang drop light na nakalagay sa ceiling. So, yan po ang aming
Second floor, meron din siyang mga portrait dito ng aming, family picture. Ayan, collection namin yan ng travel. Well, travel. Isang beses pa lang naman kami nakapag-travel sa labas. Pero madami kaming travel around the Philippines. Yata, Baguio, ganun. So, dito, may mga paintings. Paintings. Yan. So, that's the end of our house tour vlog. So, sana nagustuhan niyo siya at sana na-inspire kayo na magkaroon ng sarili niyong bahay at sana may natutunan kayo na house tips mula sa akin at sa pagpapagawa ko nitong aking bahay. So, if you want part 2 of this vlog, comment down below. Ha? Huwag kakalimutan, comment down below. Share nyo na rin. Tapos, hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking vlog. And also, subscribe. Huwag madamot. Bye! See you!